Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yung aming sangapada papagayam. Manay po dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Lugos Norte, Philippines. At di man nga sumangbahay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagayam nyo ni Manong nyo, Nemi Ruiz, kumupkablaw tinembag nga bigat ng bagal down ng bagang oras kada kaya aming sa kapada. Kumusta kayo mga Kanemer Studio? Please share this program. Share. Kaya padanan nyo di pagkasalitaan ni Edmond. Ti asawa, anak kaibat yan, ti maudi nga bilin, iti asawa na. Anya na ita nga maudi nga bilin? Matungpal na nga ta. Sagudayan nga ti surat. Ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Edmond. Kunana nito ay papagayam, Dear Manong Nemi, nakaragragsak ti binangon mi a pamilya iti nagbalin nga asawak nga ni Feli Manong Nemi. Nakaragragsak kami. Ni Feli, ti first love ko, nagamamu kami, idadakang palang iti college. Siyakmet kano, Manong Nemi kan mamati akmet, nga siyak ti first and last love. Pinagamamu na kami ti panawen. Aging ka pinagtipon na kami. Ti Diyos anamarswa, Manong Nemi. Nagalpasan ti kang panagraduar, Manong Nemi, nadaan kami nga dagos, nagpadpada iti pagtrabahuan, nagurnong kami iti unos, ti talo nga tawen. Saka man nagkalaysa. E di ba nagkalaysa mi, Manong Nemi, dahitan timbilang mi kararagsak na paset ti biyak mi. Nasagbay ti kalaysa, Manong Nemi, madaman nga may patpatakder iti bukod mi nga balay. Nakabimpintas ti plano. Aplinano mi kini Feli ti pamilya mi. Adaan ti kapupukudan kang balay, kan siyempre kalikaguman ti agasawa ket anak. Talo nga anak, Manong Nemi, iti indaw-dawat mi. Nga isagot ni Apo Diyos kada kami. Awahanin ti sa pulang pwede ka naragsak mi, Manong Nemi. Nakagasgasa ta kano para kini Feli gagsipod tanapudno na anos na dungo kaniyak ken kastabutan kada kiti talungan nak mi. The greatest mother in the world. Ika nga, kung nada kiti anak ko. Kastabutan, siya kanumat iti kapapatgan kan kalalaingan nga asawa, being the head of the family. Kanyak met Manong Nemi awanen ti pangsukatakpay ti asawa.
perfect ika na. Imo na manunemi nga nadaan kami ti lalaki nga anak. Kabuta lalaki, junior ko nakasigod. Si marunong babae manunemi Lili. Timet anak sawak, iti nga panaga iti Lili. Takas laumasping tinaga nga Feli, Lili. May katlo manunemi babae manen, Gigi. Hustunan ko nak. Kada di ka po na no apay nga nagpaligitan ti asawak manunemi. Nakaming pintas ti panagtaray ti biyag mi. Idagbasan na kita anak pi manunemi. Nalaing ni June. Sambat na paato ni Lily. Kastamatan ka ni Gigi. No may pumasyar da papaki ni mama dito'y balay manunemi. Kasta o na may taragsakda ta siyempre makita dari iti na naparagsit, bibo, nga apo ko da. Talokam nga kakabsat manong naming im adda iti abroad. Dagiti duwa kabsat ko sa Jeddah nga gindig. So, siyempre, napapaki ni mama, dungdungan da na una, dagiti talong apo ko da kada kami. Dagiti met partido ni Feli manong naming adayo da met Isabela da. Mamanuda, no umay pumasyar. Namang umay mang sarungkar kada kami. Uno mamanumit nga da kami ti mapan sumarungkar. Iti nakaikamang kang lugar. Adaan kami ti kadkadwa manong nemi. Tandirikat met no awan kaputa adu kami met nga Serbian na. Tagbadbada met nga mga opisina kami iti asawa ka ni Feli. Idi addan iti high school ni June, kada dapay lang iti elementarya da Gigi ka ni Lily. Nagbaliwan di ka di pasamak pa nung nemi. Idi badlaw ko. Nga kasladay limlimit ti asawa ka niya. Honey? Yes, honey. At ka di, anayam? Awan ka di madmadlaw mo iti bagim? Anak mo, madmadlaw ko di bagik? Siguro madlaw mo ang paspeseksiak. Uy, naumang impis di bagim. Tapno saan kang isukat? Kanagbaling ka lang tayo sexy? Ure si kangatan ti kalukmegan. No kabutin mo taglukmegani. Di kan tupulos isukat. Kan pasagutan. Kabutin sexy ka lang ti babae ti biyak ko. Di ko magpa-check up. Di na pakadalagan. May kung mga di ka pakadalagan kat madlaw ko nga. Ada ka ti adan na yan? Awan. Bahala ka, ha? Awan di pakadalaga, mani. I can manage myself. O na mabanag ka dito trabaho. Nabintas mo ti trabaho. O rin mo. Dito kalatan balay. Kasapulan da ka dito anak ta. Halang basta italagta ka na ito'y kadkaduhati dito eh. Singasin ko, honey, please. Saan ka nang sumarak trabaho? Nang ato mati posisyon ko, nakal mati sweldo. Adamat urnong tayo ti bangko. Para ti masakbayan ng anak ta. Sulat ito ko latang balay. Mabalin? Aging kakayak pa ilain. Tulungan ka. Kinasaritak da kita anak ko manong name. Oh, Daddy. Apay, kasla emergency meeting dito ya. Ni June manong name iti angkol. Nasaan tayo kadwa ni Mami? Apay, kahit ko lang saludsudin ka na kayo. No ayat obserbasyon nyo kay ni Mami. Lily? Oh, mati amok dad. Di dyan lang kumut-kutong. Siga, Gigi. Gagangailain na di dad. Nagpaspaseksi ni Mami. Tapos saan yung isukat? June. Oh, matimadmadlaw ko, dad. Malangsidan no, damadlaw yo. Dahil nagkakain da.
No balot putek, di na ipod no. Anak kadit at dati atap yun, ba't dadi? Madandanagan na. Kaslam, at danaka na nga sakit di inayo. Oh my God. Awan dad, sabali pampanutin nyo. Saan ang peso data? Okay ni mami, healthy so na. Dad, nukasat atap yun, masapol nga pa-check up tayo ni mami. Di na ba't kayat? Kapi ko man din na kayat. Pilitan tayo No naskan nga pagkadante nga ilogan iti kotse. Wano mga ibtit ambulansya, ilogan ti ambulansya, tapos nagkastakit. Doktor ti mga ibagan, no anyat kasasaad na. Kinasalitak man ti asawak man ni Feli. Maturog ka yan. Nasapa man pala nga. Anya talagat mapaspasan ka. Kaano pa nga di limlimad mo kanya? Awan ti limlimad ko kayong kahit mo. Imposible. Ang kakuman nga gilimad pa, ipang-asim. Mayat ka man nono sa anin ton bigat. Mapantay ti doktor. Nagsangsangit ka. At dalagad di problema, mani. Apin hindi mo baga kanya. Siya nga asawam. No nyaman ti problema tanga doa, problema tayo amin. Ibaklay tayo no nyaman data. Diyan ka mulo ka sa lungi pagakan kahit mo. Kayat nga ibaga. Tadya kayat nga mariribukan ka. Kayat nga mamuan dagiti anak ko, dagiti anak ta. Kapag tadya kayat nga agladingit da. Apay, nuhan niyaman, sa adam, naskan nga, awatan tayo kinapudno, tinaskan ka, da kami nga kamadangam. Saan lang sa mga bukbukunan ti grigat. Nuhan niyaman data. Honey, nagsubli-subli ak di doktor. Nga di mo amo. Di amo kat saan ka makadlaw. Di amo kat di yung mapanpansin. Ngayon pa panan nang saan yung umadlaw. Intakas to'y matan di bagik umumresak. Hali, nagsangga sa tak. Kaya mo tandaan na kita nakahalang sakit. Nagdaksin nga ibaklay kan lakamen manong nim. Cancer of the breast, timbaga ti asawak na sakit na manong nim. Amin na sambong yung pagkagadagos. Aping inlimad mo. Amin na naramit tayo kumati. Amin. Ura may lumlum tayo utang. Basta lagi di. May salakan ka. Maimbagan ka. Ang maling ka cancer free. Maimbagan sa sakit mo. Mawalan tinamnamak. Itatimpudokon kayo ka. Mabilbilangan ti aldaw. Kapalagbiyak ko dito lubog. Ang sidagan nga panawan kayo kanagitan na. No. Mga ramid na di pa musmusan saan na nakabaybayan ni Apo Diyos. Labilang itan ti medisina, tulungan lakit ti maghim. Saan nakabaybayan ni Apo Diyos, ani? Manghalat iti kalalingan nga doktor dito lubong tapos di kasta. Kat maagasan lang sakit mo. Manong Nemi,
ti doktor nga nagpakitaan mga mas asikaso ti asawa isot na pananmi. Nabayagaya man manong naming ang subli-subli ti asawa. Kakaasik ano siguro mangilimlim no kasano nga tumaran na manong naming di doktor nga sikan nga tumaran na. Siya ka mismo tinakiserita iti doktor. Doktor, kasunod ti tsansa ti asawa. Nagpaot pa iti biyag na. Saan ba't nga inladlado ni Mrs. mo ti may masideg? Ngem, alisto nga, nagwaras, ti kanser, iti bagina. Di, bakit may to susto nga? Medisina, angkas kang kuwana. Ngem, Edmond, no anya, iti na ikari, rumbeng ngawatan tayo. Amin tayo ket mapanamin. Iti papatay. Na dumaduma lang klase iti papatay. Adari kiti maaksidente, adari kiti agsakit, adari kiti maadaan tinakana nga sakit. Adari kiti maatake, adari kiti mabangungot. Kung nadaman, iti kanser nga sakit kat kada pagpintasan na. Ta, may saganaan, iti pupusay na. May papas na, ti panakilangan na kada iti patpatignan. Ken may bagana, dagiti mauding ang bilin na. E dito talaga tayo, maaksidente, nga bigla nga matay. Dagiti bigla ko nata nga ipupusay. Nasaan nga, mapakpakadaan. Inaramid mi ti pamuspusan, amin nga wagas. Ura man kay papanan na, nga may lumlum kam ti utang. Ngam talaga, nga mapankat mapanin man ni. Agregregan ti buok, ti asawa. Katkas iti kalikagom ko. Sana nga sumrek pahit ti trabaho, gabutad dalatan ti uneg ti balay. Nga ti doktor manong nemi, iti may mangbisbisita ken kuana. Tanong mabaling ko ma, saan ngagtalined iti ospital? Doktor ken digit dinasken nga aparatos wenno anyaman na klase ti medisina ison ti dumanon diti balay. Sakayat ngagtalined iti ospital. Digiti anak ko manong nemi. Awanin ti makitak pa yung haragsak kadagiti rupa na. Awanin digiti adong haragsak ng ikam sinagrap iti kalabas. Kas nakunak kita idamo manong nemi. Nakam nga tanti kararagsakan nga pamilya. Gaputa talaga naragsak kami. Naplano nga na imbag ti panakaited kada kami ti amin agkas kapamilya. Ngam di mi pulos ni namnama manong nemi nga dimteng ti kasto nga sitwasyon. Ti sitwasyon manong nemi nga aring nagpakpakadan ti asawa. Adan iti unag ti silad mi manong nemi nga nakaida. Agkas lamang uray laeng ti oras tapno magsatanan ti hagas. May pakpakat met lata nga may itad kan kuwana dagiti nasken nga agas. Tapno laeng masilpon pa iti aldaw iti biyak na. Nakul ulimag ang ti balay mi manong nemi. Awanin ti bangag mo
nga umisem umuno ag katawa nga agarik. Nakul-uli may kan digit anak ko manong nemi nga kasla awan ti sumngaw ka digit bibigda no digit agkikinit adalayang agkakapsat nga naman na nagarubos digit iluwada. Inaya ba kita? June, Dad, Lily, Gigi, Daddy. Nagbalintayan na Timker. Hindi kasto yung sitwasyon anak ko. Masapol, nga rugyan tayo nga awatin. Nga awatin sa baling haramidan tayo na di. Mang paragsak. Kini mami yo, karag ito yung maud-udi nga daw. Itibiyag na. Kasi ano tayo nga rugyan paragsak. Ni mami, daddy. Idisan nyo pa nang ipakita tiluhayo. Umisim kayo. Nga magsalita kang kuhana. Takas tamat karamidan na. Saan ka di? No kasalita tayo, kaslaawan ananayan na nakaisem naragsak kat kastat kayat ko naragsak tayo ta kasan ako mga naragsak tayo pinagsasangit tayo dad nga panunutan tayo nga dandarin mapukaw tayo ni mami nakalungdong ko ngayon na apay ngamin nga takasta di klase na nga sakit. Rumbeng ko na yung pagyamanan tayo. Takas na sakit na. Apay ko mga rumbeng ang pagyamanan tayo, dad. Tadagon daway. Nga makadan na tayo pailaing. Nga may parik na tayo ti ayat. Ayat tayo ken kuhana. Nga may parik na naman ti ayat na tayo kada tayo. Ayat na kada tayo. Saan ka sa kanigiti? Pumusay nga bigla nga saan na pulos nga pakada. Nagiti matake, nga bigla latan nga matay, nagiti madisgrasya, nga doon on the spot, nagiti mabangungot. Dahil ito ti panunutin nyo. Makapagpakada, ti inayo. May bagana, nagiti maudi nga bilin. Mangig na, may bagana, may bagayo dikit panagkariyo ken ko ana masapul nga naragsak ti inayo kat naragsak tayo met nga mamalubos ken ko ana narikat siguro nga mapasamak ti kastandaan saan nga narikat no ramidan tayo amu tayon nga dandani surumbeng nga awatan tayon. Da kayo nga rin ti mangirugidad. Di, sa amin nga kayat nga nakyo nga pakita na kang sangit. Tapnosan kami mat kang sangit. Sige, agtutulag tayo. Agtignay tayo, akas awan, tinakana, adanda ni mapasamak. Okay? Okay, Dad. Lily? Yes, Dad. Gigi? Yes, Daddy. Kat gaputag basbasa na kita anak kumanon na may masapol ng ituloy da. Saan nga dahil ti nagbasa na. Kan tapno di kasta mapanak madalang di trabaho. Masapol nga agtrabaho ak tapno. Ada gastusan mi manon na mi. Imbalagad manon na mi di doktor. Masapol nga ada naka-standby nga nurse. Steady. Nasaan nga ang panaw ken kuana? Ada ka di may rekomendar yun, doktor? O, anti may rekomendar ko nga, mabali mo nga panawagan, no? Dagat awan trabaho nga nurse. Dagat ay agbali nga private nurse. Sige, doktor. Ipanawagan no sa sinuman, timayat nga apply. Napipinas no ada,
Nurse mo lang ang mga sikaso ti asawa mo. Huwag, doktor. Kagamanak, ito dahil tang advice yun. Iti opisina manong nami, imbaga, karigiti ko opisina at maadama mo nga nurse. Ni Lito, nga ka-opisina kan best friend ko manong nami. Masabo lang at alam nga nurse ka talagang naanos. Amo na nga si kasuna talagang, bakit mo? Ken, naduma pa nga nga si kasuna. Ito ka di medical mandar mo, pare. O, antiyan mo kay. Ngayon ba, ipanawag kami ti radyo, ta social media. Ibagan cellphone number mo, address mo, anatiyan mo, baka no, ang pipila na nga mag-apply. Ngayon may sa lang di may dito balay nga nag-apply manong name Sabado idi. Ada, dagiti anak ko, ti sibay, ti inada, kas nagtutulagan mi manong name. Dida ipakita tilidahi iti inada. Katkas na tinanamid ta. Talagang kontrolin ta jay emotion ta nga agluwa wano anyaman. Kasladala kapada ni mami da nga ubing nga kayayam da kasladala kasadar nga kayayam da. Kanta lumagan matiriknak manong nemi. Tawan ti makita ken mangig kong agsangit. No, di kat umisem, agkakatawa na. Edit at na nagbaser di balay manon name na pangkuloktan. Yes. Sir, nabasak ti, kita kiti panawagan iti social media, agkasapulang ka ti private nurse. Yes. Ag-apply ka? Human ko, nagan, dati ti resume ada pa pulis, barangay pulis kan na fiscal clearance kon. NBI clearance pa eh. Diyan yung baga nga sa bulak na kita. E dito pa iti pakakitaan nga may sak na registered nurse. Kompleto. Sumre ka. Gina. One sir, Gina tinagan ko. Sakman ni Edmond. That experience mo, nagtrabaho ko ti 2 taon sa Canada. Basta? Ano trabaho mo dyan? Being nurse. Caregiver. Nagaywan na kiti masakit. Iso na experience ko. Very good. Sabi ko mga runta, magustam ti i-offer ko ka salary. Okay lang, sir. Tinapatag kat pakatulong ka kiti patang na tao. Very good. O may kangarata, iya mamuka ka ni asawa. Manong nemi awang pulos ti panagalumiim kan panagduwa-duwak. Kan panagatap ko nga saan nga nasyaat, no di kat mamatiak, nga da ito ti ususto nga nurse nga kasapulak manong nemi. Rimor da kita anak ko manong nemi iti kwarto ti inada. Inyam amok ni Gina. Ay, iso tagbalin nga private nurse ni Mami, Dad? Wen June. Ni June, ti inaunak. Ni Lily, may kadua. Ni Gigi. Dagito digtalo anak mi. Nasisingpat na dagito eh. Naglalalo ng singpat na ti kadua mi, Dad. Mabit lang nga da, okay? O may kami. Kami tiyan ni Mami. Kabilan naman ti Romual. Diyan matalatan salas. Ayaw nga rin June. Iba ka mga adan nurse na. Imbaga yung adidag nga yalan yung nurse suna. Uwan at no, anda kadwa na nga sa alay nga ni Inday. Masapol nga da nurse nga kadwa na, ito amin na oras. Sige Dad, nakaiban Mami. Manong Nemi? Saan nga mas daw siguro ni Gina, tila nga ti pasyente akas iti asawa. Honey, ni Gina, private nurse mo? Hi, Gina. Hello. Mabaling ka din nga awagan ka natan dinagan mo? Nga saan ka nga awagan iti, Ma'am? Yes, nabipinas pa eh.
Taore awagan ako matinong kita Ate Feli ko na mulatang kanya. Nimet hanik, Kuya Edmond. Kasta ko mamatiis ngasing ko, takayat ko nga sa nga iya dayo tiriknak kada kayo. Tapno, nabimpindas ti panagserbik. Manong nemi pinanawak na ginidwa nga nagsasarita. Medyo binubuyak ida manong nemi. Makitak ti isem, itirupa ti asawak. Kasla, nasingay din. Kasla na asa nagdaadagos tirik na tunggal may sa kadakwada. Hindi masadekak. Honey? Yes, honey. Saan nga nurse ti ka sa pulak? Oh, kat ko na ti doktor nga nurse. Saan nga nurse ti ka sa pulak? No, di kat may sagayem. Iso ni Gina. Saan ko ang nurse? No, di kat gayem ko. Namindos uray, no, kastat pa nagibilangan itong galmay sa kada kayo. Walang sugod. Malag-alang diriknak. Makonsentrate ko tagtrabaho. Sir, kuya, di mo ba kadanganagan ni Manang? Ni ate? Basta siya, di ba ka mo kong kuwana? Ay kaman ang tungkas ta, Gina. Kastamat manong name itinadlaw kong insingad ni Gina kada talungan na ko. Kasi ti may isang aldaw manong name na danon ko ida ag-iin na pir. Ay, dad, nagdaki kayo man. Kas laki nagkakataong nga aga-ayam ni mami yo. Kasasarak na laing di sila Diyo, dad. Oray tayo kit umemet magkayayam kada kami ni mami. Pasensyakan kuya. No, adaman na kiti madlaw mo nga sanga na siya. Ti madlaw ko sanga na siya. Okay ka. Kaputa, saan mo't lang ni Ate Felit as kasuk eh. Nagiti ba anak yun? Nagiti istoryador day panggap iti klase da. Nagiti kunak mat kadakwada, no kasapulin yung tulong ko. At may sakman nga nurse kat naggraduarak man tinti college dahil pasak na kita leksyon yon. Di siya magpatulungan nyo. Da kami kini mami yo. Saan nga masango ni mami yo. Tamati bagbagi na, di siya. Agaman kami, Gina. Tapos si Katimay dinateng dito eh. Kasi marag akas nurse ti asawa. Sa anak ka nurse kang kuha na, kuya. Alang aron, gayem. Ken, tita mo ti awag kanyak na June, lili ka ni Gigi. Nasyat no kasta. Ala, sabi ko mga rod, tagtuloy akasta. Ganang naman badla mo ti asawa. Amo na nga, tulungan ti bagina. Dakil ti pamatik nga. Isot tumultulong nga mismo ti bagina tapno. Saan nga maksayan ti aldaw iti biyak na. No kasta ngagtultuloy, alaga nga maminten na nasaan nga. Tikait ko sa hunsa nga mapukawan iti namnama. Nagpaot pa iti biyak na. Gabo kini Gina manunemi nalag-antiriknak nga mangpanaw iti asawak. Kastamad dagiti anak ko manunemi naragsak damit nga slawan aludunget ti rupa da numapandag basa. Iti opisina manunemi madlaw siguro ni Lito masla naragsaka. Sigaman pa lang ti asawa nga dandanin matay ti asawa nga. Nagkalawlawag ti rupa mo, mga kumpadre. Tana ko mataramidek. No di mga awat ti kinapudno. At dalang orad dandanin matay. Sa iramang ko iti bagik nga bumaba. E di dumakdakil ti problema. Bilibak ti kinatibkir mo no kasta. E man naman ti sitwasyon. Nakasara kami iti nurse nga
okay na okay. Anong okay na okay? Saan na nga pasyente ti asawa? Gayem na. Oo. Ken sala nga ti asawa ti as kaswan na. Sino pa eh? Dagiti anak ko. Nakaasa sa digtirig na dagiti anak ko kadakwada. Ken kuana eh. Kaslam mo kon. Tiyan niya. Kaslam mo kon niya ti pagtarayan ti istoryang kumpad. Di ka maawatan lito. Oo. Ano ko mga dinak maawatan. Ewan gayam. Kit-kitayan na ka ni Linda. Ni Linda man, di magbaga. Amom. Idi na amon na nga ada cancer ni pakat mo. Amot ko na na kanya. Adan kong daway ko na na. Dalay bagbagamit lito. Hindi pa ilang agkursunada ni Linda keng ka, di ba? Amo ka. Madla mo gayam. Ang siyempre, ad asawa mo. Napudno ka mat iti asawam. Di mo matutupan ni Suna. Di mo mat kayat tag babae. Di ka mat tumulot kanyak. Si kamat lito. Di ka mat tumulot kanyak. Papasungan. Wala amok ah. Iso ka nung mabaling ko makidliklikan ka agayam eh. Baka ma-influence siya akin ka. Amom no krasnak lang ni Linda. Tutupak. Isunukan to may katlo babae. Di ka man. Aman. Ngayon si kamat kayat na. Iso nga di naamuan na nga ang breast cancer ni bakit mo. Di ko na yes! Kung na si yung kanot kasukat ni bakit mo. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan, sipod adda kada kami ni Gina manunin. Idita. Inaiban nagti asawa. Ada ni Gina idi manunin nga tumultulong kada kita anak ko iti assignment da. Honey, Edmond, siguro nalagantirik nam gabuta makitam. Ikarkarigatak ti umisem. Ikarkarigatak ti. Mamunti kahit ko sawain. Imariknak. Danti ni akon. Feli di kagsaot kasta. Di mo lang mo. Nadududwa kam kini Gina. Ibagag kang kuha na nga diyakon kabailan. Nga may bag-iso na talaga na amin pinas ti panang patibkar na ti pakinakip ko. Nga talaga nga diyakon kabailan. Nagyaman nagtap. Nakasarakat kas kang kuha na. Siguro, no saan nga kapukin kuha na, baka nabagitan nga nagsagatanak ti akis. Dimtengan ti panawan. No, saan mo kasawad ti kasta? Ituloy mo tumisem. Ituloy mo ti lumaban. Diyakon kabailan ti lumaban. Gabo talaga nga nakapsod ako. Uraan at may pagpakat nga agas para kanya. Dimtengan ti amin. Kiyat ko. Ngumuna na. Dagiti anak ko ang pagpakadaak sa mekan ka. Nalpasan ti panagpakadak kini Gina. Honey, no. No. Di na kahit nga mapukaw. Kahit may anda ka lang dito. Uri, anda ka lang dito. Nagti kwarto ka. Hindi ti balay. Basta anda ka. Anda ka makalangan mo. Makalangan mi. Saan lang kami hapalawal? Feli. No. Santay nga. Mabaling na supyatin no yaman ti pagalitan ni Abo Diyos. Edmond. Ayamam kumanagit anak ta. Ngimtakit nga sangit ka.
Jack matagdan. Saan ka ngagsangit, honey? Dabno saan kami mat ngagsangit? Nangrunan no kasta kang pakada nga karagit anak ta. Taradan direk nam. Saan ka ngagsangit? Dabno saan ngagsangit? Digit anak ta. Taradan namat manong name ikan uray digit italong anak ko. Nagiintar digit talong anak ko manong name iti sikayan nakit adak tilikodan digit anak ko. Sinagkaysan ay dami nilbilin manong name. Irida mo awan ti mangeg ko kadakwada ng agsaibag. Nga mandamdama pa'y manong name. Sandan nga matapalan ti agsaibag. Di aga nung sada inar arako penti inada. Mami! Mami! Saan ka bumanaw, Mami? Oray nila. Agagandan nga mga ibagatigas ta. Iti inada. Ngayon ni Feli manong name inunit na laing ti saludsod na. Maikariyo ka di anak. Dagiti bilin ko kada kayo. Ngagdi kang runaan nga bilin na manong name iti panagsingsing pedda. Iti panangipas nagdati ang basa. Tapno saan na kamarigatan nga mga sikaso kada kuada. Kat nagkaridamat manong name. Hingin ka. Mapinarwarnan na gitubing. Kat siya akong manong neme. Tinaudi kinasarita na. Honey, Jack kayat. Jack kayat. Saan mo man nakayat nga masapulat mo? Umisam ka. Kayat ko. Ang makita. Di magusto ko na nga isam mo. Nga isutin na kain labagan ka. Smile, please. Honey. Mabaling ka dito agbilin. Maudi nga bilin. Namnamaan lagi di akayak, honey. Kayam. Maudi nga bilin. Anya dito nga bilin. Dumdum nga gak, Feli, honey. Denggag dito nga maudi nga bilin mo. Kalpasan nga na ibagahan na dito nga bilin na manon na imi. Nagkidem. Honey? Honey? Gina! Gina! Nagdardarasmet ngayon maya simrek ni Gina manon na imi. Kuya? Anat ka sa saan nakidam? Matmaturog lain, kuya. Nabanog. Kuya Edmond. Talaga nga, dintengan ti oras. Nabilin naman na nagdubing. Kaya nabilin na kamaten. Kalbas nga bilinin na. Isakti mo na binilin na. Anya timbilin na kang ka. Sika, kuya. Ano timbilin na? Amo ka sa mumir ka? Bantayam. Rumarak. Napandang kita yan, dapapakin ni mama manon nemi. O kumusta damang iho? Mapanin pa. Dinakan kabailan. So binalbilin na kami. Alakit palubusan nyo na. Agrigigat, nabanugan. Kaniso talaga tinitudingin. Huwag yamanan nyo nabilin na kayo. Nakapagkari kayo. Sana ka nakapagkari. Uy, abisa ka nakapagkari. Isakbay ko mga sawak, nakakidamot nga maturog mata. Ibag ka matay nga saan ka na makabagkari.
Wala ti, duldulin nyo dito nga, mainom. Ini pangtid ko nga brandy Sila kahit ko timinom. Nawagak ni Lito manon nimi. O pare na, ang damag. Kasi saan makamagkita at bakasyon nga Umay ka man dito balay na pa pa. O tapay. Kahit kung ka sa sarita dapat ni papang mo, sikat kahit ko ka sarita. Tugot at pulutan ko na. Oh, nukasta talagang mapanin. Anytime from now Kasta madlaw ko. Pinanawag. Nakabanday tiners na. Nagdaan ako. Ilimlimag da. Ilimlimag da. Naglimag da tapno. Ilingid da't panagsangit da. Nagrikat ti kastingan sitwasyon gayam. Malaka. Okay. Labing pinas na di biglang amatay ti asawa, di ba? Hindi man lang pulos nagpakada, hindi man lang pulos nagbilin ko na. Hindi na pinas kasta, tarakabilin. O ana, tawag ni Linda. Sino ka Linda? Hindi ka man nagkatawa kasta. Ang problema, pare, ito lalaki ka. Mapukawang ka man ti asawa, adok kasukat na. Nilinda ko lang arod. Ano sa pulang pala ka nilinda? Tsak lapay. Tsak kaya ta panunutin neta. Kamuta. Ingkarik iti bagik. Ken ingkarik iti asawak. Nga isuntulain. Ubin ka pa pare, imposible. Naman, awan ti makaartap kan kuana. Awan ti mabaling ko isukat kan kuana. Nagring ti cellphone ko manong name ni Jun tumawag. Hello Jun, Dad, hayan mo. Adak yan na grandpam. Dad, abay. Awanin ni Mami. Nagdadarasa ka nagawid manong name. Agdudong awan na kita, anak ko. Talagang saanan ko mga angis pa ni Feli. Awanin. Saanan ko mga angis. Pimusayan ta asawak ni pagpatay ko. Tina na kita lang ko. Awanin. Manong Nemi, nagsangit kam amin. Nimawan ti mangig ko manong Nemi nga sa ebek una og ni Jean. Isut mga tatibay kanik. Kuya, di mo unay kuya. Gina. Abi nga di kagsangit. Nagpasan pa nagsangit ko. Siyakti mo na ka nagsangit. Sakbay ka rin anak mo. Siyakti na odi nga nagpakadaan ni Feli. Arig na at itisaklot ko. Itisaklot ko nga nagsatan iti Anges. Ta nagpasaklot ka niya. Kuya, awatan tayo ti kinapudno. Umawag kan tipo na nariya tapos numakasikason ti bangkay na kuya. Manong Nemi. Nagititangwen nga nakaragragsak kami itidayta nga pagtaingan nasupapakan iti kasupadi na. Arig na manong Nemi nga nanglangib ti batugbi nga langit. Nanglangib. Kadkas na saanin nga maakas pa idagit nga langib. Gabuti na laos nga nadingit. Sa nga marik nami, edi panakapukaw mi tibay sa naimbag nga asawa kinina. Nga uwanin ti pilawak, kanawanin. Edi makunakpay ken ko na. Nakadungdungo nga asawa, nakadungdungo nga ina. May mapagandaan ti kasya ti klase nga sakit. Ado nga pamating care manong Nemi.
Tinasagrap ko kadagiti mayat amang patid kanya. Kas namutan kadagiti anak ko. Harig naman nung naming at sa aming nga panawan. Adda kam lata ka na yung tisibay tilungon ni Feli. Bag na doon si Maranay, di kinaganak kanya kakabsat ko. Ta nagbakasyon naman nung naming. Kani may mat nagitik, naganak kani Feli manipod sa Jezebela. Nagpaot na dito eh. Naging gadimteng, di ba nakaitabo ng tibangkay na. Iti sa kaanin ti tanim naman nung nami nakamatidar di talungan na ko. Ngawan ti sa baling magpagada. Goodbye, Mami. I love you, Mami. Awanin ti pagisukatan mi ka, Mami. Kadkas karimi ka, amang tungpal ka nagitibilin mo. Nagsingsingped kami. Ipas nagmidagbasa. Sa aming nga baybayan ti pag-imi, Mami. Yan sa aming nga baybayan ni Daddy. Edin to tasyak. Intanamitim ko. Awanan ti pangisukatakpay kang kaveli. Isong lading itek. No sa anak man nga nakapagkari, kanidibilin mo kanya. Lading itek, nadyak maaramin. Nga tong pahalik ti mauding ang pilin mo. Nag-aawi din manong nemi, dagiti taga Isabela, nagpakadadan ka na kami. Wala, kasta na tibiyag. Barok. Tatan. Awanan, ti anak mi, na nagbaling asawam. Ken inadagiti apo kami. Ala, damon una, damon uli. Ingkam kan roden, naggananod ko iti panagbiyahe yo, tatang. Sige. Ken, listuan nyo, tag-recover. Kadagiti anak mo. Hamon nga rurayan ti may sa katawan. No adda, kursunada mo, asawam nga dagos ng tapno, adda kasukat nga, inadagiti apo kami. Saan kung ito aramidin deta, tatang? Oh. Kailangan na nakyut ipatpatik ko. Awanin sa palipay. Manong nemi, idi sa pulik ni Gina. Awamatan. John, Dan, niti tayo nga Gina. Nagamitan, Dan. Nagpakada-kada kayo? Uwin. Saan nga nagpakada kayong kadad? Saan eh? Jack pinaitid natin na uding nga. Sweldo na. Siguro kat maawatan sa sitwasyon dan. Urisan nang alain. Itawagan nyo iso na. Sabi nga saan nga nagpakada. Tinawagan sa cellphone naman nung name unattended. Baliwak to ang tawagan. Anak. Dad. Oray ta, nalpas matindi klase. Fourth year rek nun, Dan. Second year, tumitin ni Lily. Grade 6 tumayla ni Gigi. Ubing kam lawan nga napukawan ti ina, Dad. Anak, sa nga bali, nasingpit kayo met. Nariknayo mat nga na ipapas, ti pamatig, ti ina kada kayo. Awan to pangisukatan mi ni Mami. Kastakpet. Awan to tagbalin nga kasukat na. Dan? Anyagayam din na uding nga bilin ni Mami ken ka. Apay, di yu kahit nga baga? Nangigyo, tibilin na kada kami, di ba? Tadakay lang tilikodan mi idi. Ngayon di siya kada kayon tibilinan na. Pinarwar na kami. Awan ti pagdanagan nyo kanyak. Dad, salsalod sudag no anyat na udi nga bilin ni Mami. Awan. Basta saan kang baybayan. Talagang saan kang baybayan. Okay? Agtrabaho ak para tinaran niya ka masakbayan nyo. Nadublyak tagtrabaho, naskan nadublyak tagtrabaho, tapno maabrot tayo kada kita nga gastos tayo kani Mami. Kadaramidag. Awan ti pagdanagan nyo. Siyak ti amayo, siyak pa yung tinayo.
Manong nemi nagsubli at opisina kalpasan ti makabulan. Ipupusay tanak, tasawa. Si Masadeg ni Lito. Pare, ito hindi kundaway mo. Kundaway na niya. Siyempre, hindi, masaksakitin di asawam. Hindi umurasan di bagay na, awanin pigsana. Kanod na oding nga, panagsaksiyo ka ni bakit mo? Almost a year. Di ba? Awang meta. Almost a year. Nga nasakit tapos og mo? Pare, tilang bagbagang katod. Makabulan pa lang ni bakit ko. Ay, sus, apo, ano ko man doon makabulan mo nanta. Isula-iso makataon na makabulan. Ti question nito ta. Pag-iburno ka mga rod tarapen-pen, tapos ong mo. Iburnok mo ka ni Linda. Datan eh. Hi, Edmond. Linda, madama pala ito bisina. Madama kat break taman alas 10. Mabaling ka din ka merienda ta? Saan kami merienda? baka pare, isot merienda nga mismo. Lito ka, panawan kayon. Hinggang merienda ka nuwan. Pinagustuhak ni Linda man may minagkuyog kami nga rimuan. Napag kami di kantin. Hoy, Linda! Ay, kita mo pa nga, agkuyog kay Ken Edmond. Gabuta, balon, iso nga. Uwan, kukwak mo titan. No idi, mabayin ang bata, at asawa na. Tsak ba't nga kahit tagbaling nga kabit. Itan, awan na asawa ni Edmond. Alapan mo balin na. Anong na minapintas ni Linda? Lamang lo. Ken sigun ken ko na. Virgin ak palangat mo. Sigurado ka. Abang ang mo paniknikan. Awan iti pangisukat ak ti asawa. Gagangil ako na ko sa ti balo. Ang minto na agangay. Paano nga dito tumadlag sapol? Malagsid na paritan na ka ng anak mo. No anyaman ti kayat ko. Saan man nakayat na kita anak ko? Awa maaramin da. Katoon. Alis tumlay nga masursuro. Nga ibawing ti sa bali, tarik nam. Gaputadak lang ti asideng. No kumamanok ka, anda akon iti sangom kit iriknak. Irikak, tuktukan naklaengan. Ngamjak pulos tinutupan ni Linda manunin. Kasi iti dati, masapak nga gawin. Masangpit akon na kita anak ko. Kumusta kayo? Nalpasment assignment din, Dan. Tinulungan na kita kakamsat ko. Siyempre, nalpasa ako na gijay. So, amo. June? Dad. Ano no, samdig na kakamsat mo, ha? Kastamat tibilin ni Mami. So, atong pala ka. Sigsikpit kami. Hanggang mga gaapa. Dahil, Dad. Okay, ano problema? May kawakas na tumadlang ti amin. Gagangin lang nabiit pa iso nga. Narigat. Kumusta amit ni Inday? Oray no hanggang karabsan. Dandanin na ka nung taray ka ni boyfriend nan, Dad. Iso nga mang kita kayo sa baling nga kaduwati dito balay. Alis tumad lang mahala. Kinoore awan. Nasusuruan na kayo mat ni Mami yo. Nakasanat agdalos, aglama, agluto, di ba? Wendan, akong problema. Sakbay nga na tayo ni Mami, nasusuruan na kami amin. Talagang saan nakasardengan ni Linda manong name dandanig latutupan. Ngam naman natutupak. May maalak diba amin na makagit no. At nakit ikamat na kanyak. Huwag na lang. Ano para sa pulang man ka ni Linda pare? Lito, tayo kunakon. Uray nga tanong kasanok, pintas na. Uray nga tanong itaya na itisangok. Kita lamang idugsulan. Sanggot nung aramidan deta. Gabutayang karik iti baki. Nga awan tupulos ti pangisukatak iti asawa. Nataayan ni Feli. Uray na tayo. Bahala ka. Naman ang tawagag manong name iti cellphone, ti number ni Gina. Ngam talaga nga madi. Kinitak manong name ti address na.
Kredi. Insabit na kanya gidi. Nga clearances. Nakita. Napanak. Sino masapol yun, sir? Hindi ko ma-Gina. Ay, di manang Gina. Kapsat mo? On, sir. Ayan na. Adad sa Manila. Kaano pa eh? Mani po didi, da kayo ni Sir Edmond? Wen. Mani po didi na itabo ng ti asawa yo. Nagpa-Manila maten. Mabaling nga maalit contact number na. Ay, awang kanya, sir. Damagik man kada mamagin ni papaan, amuda. Abe sa nga tumutawag. Diyak man mo. Manong nimi ni ginaganak ka ni Gina at imasidag kanya. Dahil ang arti problema mo yung anak. Ta, idinaggapo ni Jayan nyo, nagrubot nga dagos. Nadagur oray nga trabaho sa Manila ko na. Kasi malati trabaho na kata ka, edi. Edi, abong umiakit. Dahil pa lang number na, mambalim mapanggundakan kayong kuha na. Edi tawagan min. Di mala tumawagan ko namin. Mati-matan. Mani po didi, kayong kakarig ito, nana. Saan nyo pa yung nakontak? So na, kayo saan pa yung muntak? Happy ka di, sir. Ada nga min, di, naudi nga sweldo na nga saan ko na ited. Mabalik na tayo, ibahatik dito yan, ta. No, sumangtad to, hindi ited yun to. Alakit mabalik na tamat, ibahatik lang din nana, Dapat no saan ko na pampanunutin. Kasi lang amin, madin no saan ko maited. Iso ka dilang tirantam. Uwan, kan kumusta ko tinisuna? And mamuwag no api nga saan ko makontak. Tagayam da kayo, pupati da kayo, saan nyo makontak suna. Pagibagayon tulayangan, ngintid ko kada kayo dito na o di nga sweldo na, no, makontak yun kas pagari ka. Alawan, sir. Nakaro din na tata. Nagradwaren man nung name ni June. Iti high school. Panaglukot man ti klase, engineering man nung name iti kayat ng alaen, inyer-nyer na. First year high school mata ni Gigi, man nung name ni, edin to the third year high school ni Lily. Numanen, ay bandak, nagadanak ko. Dad, tulungan naman ito eh. Engineering, ti kursom. Abang ang kinait mo, engineering. Kaya mo yung siguro mo dito, Alala, tulungan ka. Kasi tamat ka patulong man at kanyak ni Lily. Ni Manong mo papatulungan. Kasi ibaga ka ni Manong, Jack pinalpas na assignment ko, kulala. Siya kalatang araw din. Lala. Uri siya tumadad, tulungan ako tumatay assignment ko. Nalalain kayo mati amok, Api nga di kayo matumasadag kanyak. Ni dati man. Di akit ada pa ni Mami. Kinoray, di masakitan ni Mami. Ang damit ni Tita Gina. Ngayon, kapot ako ni Tita Gina, ako mati ni Mami, siya ka natin pagpatulungan mi. Dan, api nagsinay kayo. Awan. Nala ni Dan, nakarecover kami nga anak ko si Kasampay. Saan ko lang malipatan tinayo? Uri na kami, saan ko lang malipatan? Ano di pangisukatan mo pa kingkuana? Alala, tulungan kayo, tiyasamin niya. Tinulong tayo. Nasurukan nga makatawen, sipod, pimusay ta sawak man. Umasa naglataman naman ni Lindahan. Hello, honey? Honey, tarupa. Idi awanan di asawam, nagbaling ka na bakla. Di mo ka di amos sa Linda. Awanan ti pangisukatakpay kan kuha na. Imposible Kahit mo sa unsang agas asawa. Hanggang nag-asawa. Abis na ka makasungbat. Ada pala ranta mga asawa, di ba? Nuadaman ka sa pagarikan. Saan nga siya ka? Pero saan nga siya? Saan mo maartapan di asawa? Ganun jakman maartapan, siyempre. Lagi, hamon nga, magunod kang kuha na, magunod mo kanyak. Sex.
Ganoon. Amam ti kaso ti nagtibalay. Abay ngamin tagabunak, no asawa anak. No way, Linda. Dadati, may sanga rason no apay nga. Saan ka kayat? Baka tilang itad mo kanya kita bagim. Timang paragsak kanya kan paragsakin kami. Kasanon di kita anak ko. Anak mo lang idaa. Anak tumutbukod ko nga anak. O makita mo. Kastakad nga rin sa ote almaya to nasiat tong aksyoman. Makapadang ka rin nasiat ng aksyoman kas pagarigan. Awa na. Iso nga sardingan nakon. Kabuto saan nga sikat na ikari. Sino ka rin ikari? Awanin tin ikari. Tila ang asawa. Di magasak manin manong name iti balay da Gina. Tata, daak. Ay! Edmond, sir, tulo ka. Kumusta ni Gina? Agad, kaasinapod Diyos, agad nakatawagan ka na kami. Mabaling ka di nga maalak ti cellphone number na, tata. Tapay kat na itad mo mat na ti sweldo na. Kumusta ak lang mit, ah. Tapos siyempre, nagbalin mat nga paset ti pamilya kisona, eh. Ay, sa bagay, mabit lang artitad ko king ka, ah. Ito yun, eh. Gama na, tata. Huwag gama, tata. Inauna nga anak yun ni Gina. Diyan may kadua. Ay, makadua agad ni Robert na asawa nan. Apay nga hanggang sa, apay nga naudodin ni Gina. Dahil taman, di may amugawot, awang ka naman pa'y boyfriend na. Di, asaan nga na daan ti boyfriend? Sipod kinabalasang na. Amang pwede yan, maumuna ka na kami. At dapat kat paragatabi nga, tumboy iso na. So nga tama, tata. Una na di matlagasawan, tao pa'y boyfriend na. Sige, tata, nakon. Sige, Barok. Lakit sumarong ka kalaro ko adto, ya. Alam mo, tata, sige. Tinawagat, tinumber ni Gina manong nemi. Nagring. Si Mongbat. Hello? Gina? How's this? Ni Edmond. Kuya Edmond. Abi nga saan ka nagpakada kanya? Busy ka eh. Sa adatawag kanya. Iso nga nagdarataras ako nga nagawid. Nagrubwat. Di ba nagdardaras ko? Diyan mo nakasano nga napukaw ko di cellphone ko. Baro ang cellphone ko dito eh. Sana nga nakatawag ka na tatanggan ni nanang kapag jakmut amot number da. O rin kakabsat ko. Iso nga tinaramid ko, idi adon wayak, nagsuratak. Inted ko kadakawad sa cellphone number ko. Natawagan na kuntan. Ano ito maroon ta? Ada lakay nga pasyente. Kahit ka lang kumustahin. Okay ka ba? Okay. Katsi ka, Edmond, kuya. Ada siguro kasukatitan ni Ate Feli? Linda ka no tinagan na kit? Dumanong pedita, ti may panggap ka ni Linda? Nadakamot mo na minsan kanya hindi mo malagip? Na-istorya ka kakatuin. Kinumusta ka? Iti panag-opisina, na-istoryam ti may panggap kinilito. Aging gani istoryam ti may panggap kinilinda. Alam ni kuya. Nalipada mo ng istoryam kanya, ti may panggap kinilinda, nga patay launay kang ka. Ganitan da, nabalokan. Adan gundahawin ni Linda. Kuya, di mo na unahin. Di ka pa nakapag-recover? Ano problema ka? Ano problema? Marigatan ang karagitan ko. Diyan kahit agbaling nga ina kinama. Eh di alam mo ni Linda.
Tsaka ni Linda. Awang pulos. Iti adakin ko na. Nga da iti asawak. Una pinas ka naman ni Linda. Agas kapindas ni Ate Feli. Di na kahit, di na mabalintag-balin nga. Stepmom, di kita anak ko. Kasapulak, tikas kini Feli. Ano dungo ka na kita anak ko? Nadungo ka niya. Kat sumapul ka ako ya. Gina, sakbay nga binilin ni Feli digit anak ko kan sakbay kanyak. Naku na miding nga sikat imo na nga binilin na. O yan, siyak din mo na nga binilin na. Anat bilin kan ka. Di asawak. Tinaodi nga bilin na kanya. Wen. Secret. Sana ka mag-angaw kan ka, Gina. Ibagampay mo na kuya no, ano ba tinuodi nga bilin na kan ka. Nga ko nga, saan ka nakapagkari? Natungpalo mo na saan, kaputa, nakaturog ba tan ni ate? Anat no, odi abilin na kan ka. Kuya, ladies first. Sikat ko muna ang mga ibaga. Sikat ko muna, Nakayat na siya mo na ang mga ibagat doon bilin na kanya. Noon yung bilin na kan ka. Saan ka nagkari? Saan ka nagkari? Baka no saan na matumpal. Katsi ka, kuya. Nagkari ka? Saan ka nagkari ka, bata? Sa mga sigurado. Gina, nagawit ka nito eh. Panawa mo ti pasyente. Ano ko mabraktita? Kahit ko nga itong palit ti bilin ko. Kahit ko nga itong palit ti bilin, tinaudi nga bilin ti asawak. Kasapulan ka, Gina. Kan kasapulan na kadigtan ako. Edmond, tinaudi nga bilin kanya ni Feli. Kahit ng mga asawa at tupay. Si katipilya. Kasta ka di man tibilin na ken ka. Nga, sika, tiagbalin nga kasukat na kadami, nga gama. Nga mapipimanaw ka, aping nga madayo ka. Gabutan na Mike, nga saan nakakayat. Gapukin ni Linda. Gapukin ni Linda. Gina, sikat ka sa bulak. Sikat ka sa pulan di kita anak ko. Agawin kan. Because I need you. Because I love you. Kahit mo sawin, kuya, samon nga ito ni Ate Feli, ipatpatig ko. Kahit gabot ipatpatig ko. Tung palig ti na udi ay bilin na. Ano mga asawa, awan ti sabaling nga pilyek, na asaway no sangat sika. Ita maibagam ka din no anyat maudi nga bilin ken ka ni Ate Felim. Yung pagpakasi na, yung bilbilin na, nga saan ko nga baybayan digit anak ko. Anak ko, digit anak na. Kan saan ka nga baybayan? Imbilin na, ano mabalin. Agbati aki di balayo. Tab na siya ti ina digit anak yo. Kadsiyak ba't kasukat lang ang asawa mo? Awang galit marik ng ngayat kanya. Alam ni kuya, di mo lang mo, kakasya ka mang tap-tap-trik-nak, manong bulan nga nagdadan na tayo. Nakasta. Di mo ka di salud-sudan no apay, nga pay asawak? Kanaong nobyo? Gabuta, awang ba nakainlabak, edi? Nga mada nakainlabak, ang nga madamat asawa na. Nga may sa abalo itan.
Anak pala ito, Ryan. Agawid kan. Di pinalpas ti kontratak. Agawid kan. Agawid kan. Adamat ni Linda pag paspek sa amti iliw mo. Sikat kayat ko. Gamot din nagdumaan niyo di asawa. Agawid kan, Gina. Saan nanging karing agawidan manong name? No tawagak, unattended, no agring, saan naman tasong bata. I-message ko, agawid kan, agawid kan. Aging ka manong name, ang dimteng iti may kaduwang anibersaryo, death anniversary ta sawak. Dapan kami ti Campo Santo, ngagaama. Duwan nga to, dad. Wen. May sakmatan nga baro, nananay. At the girlfriend nun. Ni dad met. Dahil nga kinagwapo, kapay ko mga awan. Kapay lang makikilkirp rin. Namang ano, makasipog ka, loko. Ado nga rin pasikog. Lalala, baka kung naka ni mami, hindi kasi tayo magbagam. Dapi nga rin mabalin, tinalpas nga na tayo. Di ko nayo kit di, saan nga naragsak ni mami? Tapi ko lang saan ka kumanaragsak. Kad nasisimpet kayo, met. Tinongpal yung tibilin na. Tinongpal mi tibilin na, ngem si ka, saan na mo tinongpal tibilin na keng ka? Tamoyo ko ma, timbilin na kanyak. Kasla, daan mo mi. Namjak man na mo keng kadad. Nisunod kayat mo. No mga sawa akpay. Sinot kayat yo. Kit na sinot kayat yo, agad kayat mi maten. Imawang ka diti kayat yo ko ma. Ni Tita Gina. Kasanon no, adamat tinubyo na, katagasawan. Ako maramid mi. Kat mga isang patat sa bali. Huwag na lang dan. Anya? No saan nga available ni Gina? Gusto kayat yo kas pagkarikan. Kad adda kayat ko, nasa bali kat isang pat ko. No way dan. Hanggang lang harap agasasawan no saan matlangan ni Tita Gina. So, ano ko matadakin ni Gina? Basta. Ano ko matadakin ni Gina? Dad. Hindi masaksakit ni Mami. Anungan nan. Iti para ni Mami. Iso nga, kunak nga rin, hindi. Nag-asawan tumad lang dan, no patayin ni Mami kunak. Sabi ko man, ni Tita Gina at alan na kunak. Sabi ko maangim, at damat boyfriend na, nag-asawan to, noon mabalin ko. Oh, at akadi-kontak yung keng na? Saan nga nagpakada kanya? Hindi mapanak di balayda, at akano sa Manila. Handa makontak isuna. Tapi dan, naging gana ka na gito, saan ka pa nakontak isuna? Nukasta, awang problema? No ni Gina at alaek? Awang problema, Dad. Agpating ganun at istorya. Nanabi ng pagbagayo. Ngayon nakiktot kami manong naimi. Iti kaadami ti Campo Santo. Iti adda agsarding kakotse. Iti asadag mi. Kadimsag ni Gina! Ay! Adda ni Tita Gina! Tita Gina! Marahil kita anak ko manong naimi kat nagsisinublatan dang inarakop ni Gina. Sa nakaragragsak da ngayon masidag iti tanem Daddy Feli. Naragsakak met manong naimi. Akimita keng kuha na sa ko kinidayan. Kuya. Kuya ka di pa lang? Ni Ate Feli. Maragragsakan ita. Tapay? Gabutag padpala ta ngamang tungpal ti naudi nga bilin na kanata. Nga ta? O, kas pagadigan si matay. Kat adaw maudi nga bilin mo. Kalbasan na kat saan nga tungpalan digit tinang bilinam. Anat mariknam. Hanggang nga da nalitay? Ada ka di pala narik na? Tinalpasan ka na tay? Ada?
Ada kararwa na. Ada dagiti kararwa ang katang-katang. Ipagkunam nga rin matungpal mo ti kari na kayang ka. Wala na odi nga bilin na kayang ka. Will you marry me? It is sa kaanan ti tanim ni Ate Feli? When? It is sangwanan di kitanak ko. Guys, June, Lily, Gigi. Oh, you overcod ti kalay sa akin ni Tita yung Gina. Will you marry me? Oh, mo sing-sing itad mo. Mablat sing-singan na katigatangan ka to sing-sing. Dad, ipatuloy yun. Haning nga tita taawag mi kang kuana, Mami. Mabaling ka di Mami Gina. Basta nasingpat kayo. Dati mat kang singpat kami. Riyawan nga ro dahil ti problema. Pagtulagan mi ni Daddy yo, nandun ka ano pa nagkalay sa amin. Nga ipakadamin dati ang ipakamo kini Mami yo. Ate Feli, kas ingkarik. Ayan kas ingkarik. Tadyak ingkaridi hanak nakapagkari. Kas imbilin mo kanyak, kang ipagpakaasim. At tuyang atong balik. Saan ko baybayan, dikit anak mo, tagbalindamatan nga anak ko, kansang ko baybayan ti asawam. Kapati patpatig ko, hindi pala nga ate, di mo lang mo, kasik lang tup-tup pwede di. Awan ti sa bali nga nakarik na kita ayat nung saan iso na. Ate kapati bilin mo tong balik. Ang bilin na kamay kaduang asawa ni Edmond. Iti nagsawak man tin manong Nemi. Honey, amo ka naragsakaitan kapata matong palming ang padpada kini Gina tibilin mo. Nga mga asawa awan sa baling alaik no saan ni Gina. Isok may kaduang asawa kakasukat mo. Tapno mamati ka, inarakop ko ni Gina. Uy! Kuya! Alam palakpak mat manong Nemi nigid anak ko. Kas pamanik-nek nga mayat kan. May I? Virgin pa lang hindi lips ko. Dito orit sa pusapuli ka. Nagkalaysa kami kini Gina manunemi kat nagsubliti dating aragsak. Ti pagtaingan nga nang panawan kada kami ni Feli. Uwen manunemi no kasano ti ragsak mi idi sakbay nga nagsakit ken natay ti asawa. Nagsubliti dati. Nagaslaawan ti napukaw. Tano kasano ti kinadungo Lady Feli manunemi kas tamat ti dungo ni Gina kaniya. Ken panangipat patag kumit ken kuana. Ken panangasikaso na kadagiti anak mi. Ngayon bilang lang matinapod nung anak na. Awan tinagbaling nga problema ni Gina kadagiti anak ko. Kaputa talaga. Nga mariknana no kasanot panangipatag dagiti anak ko ken kuana. Kas pudno ay nana. Idilikodan nga damatan duwa nga anak mi manunemi saan nga nagbalbalo ti panang tratar ni Gina kadagiti anak ko. Nga imo na. Iti mo na nasawag. May bilang manunemi nga ni Gina ket may sakarigiti makun ko na nga perfect stepmom para karagiti anak ko. So, 5 dagiti putot ko manunemi iti duwa a babae ni Feli ken ni Gina iti agdama. Nagraduaran manunemi ni June kan adan trabaho na kanadapayan pamilya na. Si Maru na naggraduar ni Lily at damatin pamilya na. Tinabati kata kami manunemi kat ni Gigi. Tasampay nga nag-asawa. Agrama maten kada Adonis ken ni Marites. Nga bukod mi ken ni Gina. Ni Linda, no kahit yung maamuan, nagtalinad nga kabit ni Lito. So nga, i-jack nga rin ni Lito. Best friend ko iso nang hanggang mga padpada. Gabota na siyang petak nga asawa. Dito nga rin ti pagkasalita, manang nemi ka nagyaman naklauna iti anos mo, nga nangurnos, kalbasan submit kang ka, ti Italiana. Kat sabay ko mata nakaibati ak man iti adal, liliwakan pagsarmingan ti bihag, karagiti padak na dimig. More power to your program, and God bless. Toy nga tagyaman nga pagaya mo, Edmond.
Thank you mat ken ka Edmond, iting ka pa naging buray iti pagkasalitam.